Good morning mga ka-investa, and welcome to episode 2 of the InvestaVlog. So today is Tuesday, April 28. So bakit ko start yung vlog na Tuesday? Basic lang. Nakalimutan ko mag-shoot kahapon. So sisimulan natin ng Tuesday. It's 9 o'clock. I'm gonna prepare for the PSE. And for the week, just gonna continue reading, continue making video content for Investagrams. So naka-quarantine pa rin, just making the most of the available time with my family and sa personal improvement ko. So let's start the week. Let's continue to start the week right. Okay, so close na yung market, no? And luckily, close in the green today. So buti na kanina umaga yan, got alerted by Investor Watcher. Was able to take profits kay Mrs. G. So yung setup ko dito was bought this last week, breakout. Itong structure na to, para siyang inverse head and shoulders, bought at 160. Tapos TP ko was on 190 area. Yan, so dyan ako nag-TP, 188 ako nag-TP. So yan lang, basic lang, quickie play, quick 15% gain. Yan, 18 to 20. Yan, mga 15% yan plus comms. So, solid. Siyempre, di ko nabenta sa tuktok. Di naman ako genius, right? And then, still holding sa tel. And bought dito this morning. Right, so yan, na-alert ako noong umaga. Noong nag 2.01. Doon ako bumili. Right, yun lang, psych levels lang, 2 pesos. So, nag-dip siya below 2, no? Medyo kinabahan ako dun. Pero luckily, nag-hold naman. So what's important ngayon is di siya mag-close below 2. Crucial, 1.95, diba? Pag nag-close below 2, baka mag-1.8. Baka potentially mag-retest pa lower levels dito. So ako, I'm going for the fact na potential higher low siya. Right? So, yun na naman mga galawan ko ngayon sa local. So interesting pag na-post na tong second vlog, no? Na presyo ni MAH. Kasi titignan ko rin to heavily. So, di naman ako nagmamadali. Gusto ko confirmation talaga eh. Strong breakout ng 3 pesos yung inaantay ko. 293 pesos. So, global, hawak ko, Bitcoin. So, dahil nga sa past episode, dito ko nabili. Tapos, hinawakan ko lang. Looking to break 7.8. Tapos, hawak ko, Zoom. Sa stocks naman, Zoom. Dahil bumawi, dito ako bumili, 160 area. Zoom, DocU, yan, lahat to all-time high place. Yan to, bumili ako 102. CDNS, bumili ako 80. All-time high. NCSE. Right, bumili ako, yan, sa 55 na area. So, yun lang naman. So, right now, time to work naman for Investa, create content. So, yun lang. What's up guys? So, katapos na mag-work here again outside to read a few pages, no? And right now, binabasa ko is Principles by Ray Dalio. So, mabibili to sa fully book sa mga interested. So, this is the second time I'm reading it. Hindi siya totally trading book. May mga market-related parts lang. Lalo na nung kinuwento niya yung life niya. Since he's the founder of one of the biggest hedge funds in the world, no, yung Bridgewater. Right, so, highly suggest Principles. Marami kayong matututunan dito in regards to life, trading, the markets, and also sa business. So, highly recommend to. Hello, YouTube fans. I am Kuya's brother, Toma Cruz, and welcome to my backyard as well. So I'm here, and here's my but you can see here as well. I'm wearing my pants a lot. This is the balloon guy. She wearing it on. If you rip this off, look, the whole plane goes away. Oh, it flies almost and. Good morning mga ka-investa. So it's April 29, Wednesday. Yeah. No, and kasama ko ngayon ang aking kapatid. Kyle, say hi. Hi. So every morning, kasama kami before the market opens. So goal today is just to create content, you know, do work for Investagrams and continue to trade. So let's get it.
What's up guys? So, katapos namin mag-shoot ng simpleng ad na nakakatawa. So, ito yun, pop-out ko na lang dito. Right? So, it was for yung 500 pesos na binigay namin. Right? And accessible na lang siya. Yung mga gamit mo na lang siya until April 30. Makapost yung vlog after April 30. So, by then, tapos na. So, shout out sa mga nakagamit na 500. Hopefully, na-appreciate nyo. Again, kami dito sa team, we're just looking for more ways to provide value to help you guys have access sa mga features and sa mga events namin. Shout out sa mga gumamit ng 500 na yun para sa Investa Online Summit. So, ang tabayanan nyo yun, magiging sobrang lupit yun. Good morning mga ka-Investa. Today is April 30. Guys, hockey stick ko nga pala. Nag-hockey ako dati nung mga 8 years old pa ako. So yun, fun fact. So, focus for today is meron kaming stock pick session sa Investagrams for the team. So, may mga tao na present ano ba yung mga stocks at tinitingnan nila. And then may book sharing din. So, 2 people per month mag-share. Ako yung isa sa mga share. I'm gonna talk about the Infinite Game. So, highly suggest ko rin yun. Yung highly recommend Infinite Game by Simon Sinek. And then, today, since last day na ng trading kasi holiday, bukas May 1, Labor Day, kung di ako nagkakamali. Siguro focus ko is for this vlog is more on yung trades ko ngayong quarantine and yung trades ko for the week, yung mga positions na tinake ko, yung open positions, tsaka yung trade ideas. What's up guys? Shoutout kay Ate Abby. Dito nga pa tayo sa labas ko read. Teka! Ma! Mom ko alis, bibili pagkain. Ma! Ano reaction mo nung sabi ko mag-trade na nga ako for a living? Okay lang basta magbigay ka ng pera. Mama, di ba dati broker ka? Trader, broker is just the same. Guys, pa-comment down below. Buy and sell stocks. That's it. Buy and sell stocks. For you, for other people, trader, broker. Guys, pa-comment down below nga kung ano yung difference of broker at trader para malaman ng mom ko. Sige nga, when Paolo explains, I can't understand. Pwede ba, anong year ka naging broker? 95. 95. Ano level yung index nun? Ano presyo ng index? 2,000. Going to 2,000. Ano presyo ni PLDT? I can't remember. Mga 20 pesos, gano'n. I can't remember. Sige, yun lang. So guys, shout out sa mom ko. What's up guys? So yung main point ng episode 2 ng vlog is to look at yung mga QuaranTrades ko. Mga quarantine trades. So yan, let's begin. So first, ito quick overview lang. SMPH. So gamit ko, ito yung start pa ng quarantine, no, nung nag-crash na yung market. So isa sa mga big trades ko to, SMPH. So medyo heavy size ako dito, pero as you guys will see later, binawi din na marami kong cut. So yung logic ko lang dito was looking for that big bounce, looking for that recovery sa index. So bought it here, dito. Right, so parang pwede ako mag-tight cut pag nag-below 20. So bumili ako 20.50 ata. Kasi benta ko 27 nung nag-touch na sa EMA 50. So yun lang, basic trade lang. Pero, well, hindi pala basic trade, medyo mahirap to. Pero yun, bought 21, 23, 25, sell 27. So yun, buy, sell, same day. So, di ko naman na-expect na ang ganda pa ng recovery, no, nag-30 levels pa. Pero wala, ganyan talaga. Di naman genius. So, there. Then after that, nag-stop muna ako mag-trade ng local. Nag-focus ako sa commodities and sa forex sa eToro. Right, so, nangyari, ang dami ko na-miss sa opportunity sa local. URC, BDO, SM, Ali, yung mga initial blues, fruit, Ditto, Piso. So, sayang talaga. So, late na ako nakabalik, right? Dami ko na-miss na opportunities. Pero okay lang. Nung bumalik na lang ako, nag-small size muna ako, chill muna. 0.3 to 0.5 bar size. Right? So parang hindi masyado mahaba. Overview. Ito na yung overview. Marami akong cut. Marami akong cut loss. Right? And wala. Pero ganoon talaga. Hindi naman ako genius or anything. Pero as you can see, yung theme na trade ko is almost the same lang naman. Right? Nagkataon lang na yung stock selection need to improve lang. So one of the first trades ito, VLL, bought it here. So going for the break of EMA 20, pero wala. Na-slam nung end of day. So na-cut ko dyan 4.10, so cut same day. Right? And then, next trade. So mga small size na to, so small loss lang to. And then next, ito, PXP, bought here. Gap up next day, solid. Then yan, nag-gap down. Bumagsak. So napakat ako itong day na to. So, another small loss. And for me naman, yung small loss, win siya. As long as pinagplanuhan ko yung trade and then na-execute ko na maayos sa entry, size, and cut or take profit. Basta nasundan ko yung lahat sa plano ko, win na yun para sa akin. So, okay lang. So, move on lang sa next trade, right? RLC. And if you notice nyo, almost the same lang lagi yung theme na trade ko ng time na to.
break EMA 20 or break Conso. Pero nagkataon lang, nasa slam the next day or same day. So, bought RLC dito sa opening. Solid, up ako mga 5-8%. Then yan, medyo pumahat yung index, so bumagsak siya. So, napakat ako, nag-below 15. Tapos ngayon, nag-chill pa rin siya. So, wala na masyadong movement. And then, MAC. So, dito ako bumili. Sa opening. Oh, sorry, sa 5. Tama ba? Sa 540 area. Sa 570 pa. So, kala ko solid. Break above Conso. Tapos yun, nag-ganyan. Mga may take profit. And then, yan, nag-cut ako, nag-below 5. So, another small loss, 0.5 bar. So, okay lang. Kasi, I know naman na I was following my plan. And then, next, all HC. So, ito, medyo minalas. Bought here. Right? Nung nag-above EMA 20. And then, cut dito, nung day na to. Or day ata na to sa open. Napakat ako. And then, you know, na-shake lang pala ako. Then, eventually, umabot sa TP ko nung 190. So, plano ko dito, buy 165, 166. Sell 190. Sayang 15%, no? Pero ganoon talaga. So, continue lang to move on and look for opportunities. Right? Isa pa sa mga trades ko si FLI. So, dito ako bumili. Break EMA 20. Tama ba? Teka. Nakaharang din pixels sa laptop. Yan. Yes, sinalpak the next day. And then, napakat ata ako 195, 194. And then, to, Shell PH. So, lahat to, small losses lang naman. And, ay, sorry. Laptop ko medyo luma na kasi. So, lahat naman to small losses lang. And, malaki gain ko sa SMPH eh. So, parang binabawi lang halos. So, medyo hassle. So, bought it here, SMPH, dyan, nung opening. Kala ko break EMA 20 above the Conso, ganda ng volume. Kaya, nag-chill lang. Pero nung 100% down yung May Oil Futures contract, bumagsak din si Shell. And then yun, napakat ako, nag-below 18. Ngayon, bumabawi. So, ngayon, pinapanood ko pa rin siya kung kaya ba mag-re-break above the Conso. So, okay pa naman. So, yun. And then, IDC. So, I'm sure marami sa'yo napanood yung video ko dito, no? Yung hindi ko sinundan yung plano ko. So, binili ko dito 190. Plano ko talaga sell EMA 50. So, actually, before the pamat, below 230 pa eh, yung gusto ko ibenta. Ay, dito pala. Sa high ng week na to. Mga 225 gusto ko na ibenta. Umabot na nung day na to. Right? Pero, di ko binenta. Bakit? Naging greedy ako. And then yun, nampahid na close. So, sabi ko, tumama na eh. Pero di ko sinundan. 20% sana. So, for me, bad trade na to. So, di ko nasundan plano ko. So, I move my stop up to break even, 190. So, kung nagkamali ako, wala break even lang. Then yan. So, syempre, binenta ko nung umaga. Low niya, 188 nung umaga. Napabenta ako. Then, lakas, no? Pero, deserve ko yun. Kasi di ko binenta sa plano ko eh. And so, I didn't deserve that trade na for me. So, yun. And then, ito naman si Mrs. G. I think I-discuss ko na to. Right? So, bought 160 nung day na to. So, inverse head and shoulders pattern. Bought 160. Tapos, benta ko 190. So, yan. So, pan 2 VAR ata. 2 VAR yung kinita ko dito. Right? So, nabawi. Mga 4 na losses ko yun. Since, puro 0.5 VAR trades lang. So, almost 20% din kinita ko dito. Right? And then, TEL. Right, bumili ako dito. 1,180. So, yan. Hawak ko lang ngayon. So, logic ko lang, break, long-term downtrend line. Parang falling wedge kasi. Conso, buy the breakout. And then, yan. Up ako 10%. And then, ano pa ba trades ko? MAC ulit. So, yan. Actually, tatlo na yung cut ko ay MAC. Bumili rin ako dito. So, opening ulit. So, yan. Medyo malas. Okay, tapos, so nakat ako same day. Tapos, bumili ulit ako dito. So, opening ulit, 530. So, kasi ang ganda ng volume ni Mac eh. And yan, solid naman. So, ito yung nangyayari. Wala akong base sa 5. Bili ako lagi, confirmation, tapos sinasalpak. So, medyo malas lang. So, small loss ulit. Pero, okay lang kasi part naman ng plan ko yun eh. Right? So, have to improve na lang siguro sa timing. Baka dapat di sa morning bumili. Dapat wait end of day or at least after an hour or an hour and a half. Tapos, yun lang, stock selection din. And then, meron akong trade ulit, IDC. So, dito, di ba, nag-hover siya below lagi sa EMA 50. So, yan, nakala ko breakout na dito. So, yan, napakat din ako same day. Mga 228 ata ako nag-cut, binili ko, 225, binili ko 232. So, yan, cut ulit, small loss. So, ito, bad trade. Yung IDC, okay lang yun eh. Okay, pero ito, mali lang talaga. Sobrang minecro ko, 5 minutes.
kala ko break 3 pesos na. Right, so ito yung structure na tinitignan ko. So bumili ako dito, yan, 3 pesos. And then napakat din ako dito sa candle na to. So wala, pangit lang, medyo forced trade to. Right, so ano ba yung mga hawak ko na lang ngayon? So hawak ko ngayon, bumili ako VLL ulit. So yan, successful na yung breakout finally. Tagal ko na inaantay. So, di ko pa tinanggal sa watchlist ko kasi konso pa naman eh. So, yan, nag-close na above the konso pattern. Above ng Darvas box. Ganda ng volume. TP ko sa may 5 pesos. And then, bumili rin ako home. Bumili ako 620. So, ganda ng volume. Mukha may net foreign buying. So, 620. TP ko sa may 7. Right? So, yan. 13% upside. And then, yun. So, may dito rin pala ako. Nabili ko dito sa 2. Right. So, intraday ko tinitingnan. So, yan. Nag-accumulate ako sa 2. So, medyo kinabahan ako dito, no? Nag-below 2. Pinanood ko maubos si 4M sa bid. So, cut ko kasi 194. Medyo tight. So, yan. Ngayon, up ako mga... Ngayon din, 10%. Similar kay Tel. And dito, up na ako 13%. Sayang. Pero yun. TP ko dito. Yung previous, ito to. 240. Yan. So, 2, benta kagad. 240. 20%. So, yun lang guys, yung trade ko ngayon. Ngayon, quarantine. So, yun yung mga QuaranTrades ko. So, common theme, maraming cuts, pero marami small cut na mostly part ng plan. So, okay lang. So, yung improvements ko, after studying it, stock selection, market timing talaga, and just, you know, being more selective sa mga trades ko. So, yun yung kailangan ko i-improve. So, yung mga trades naman ako na okay. Pero yun nga, since marami small losses, nababawi din. So, kailangan ko lang i-improve. So, yun lang yung mga trades ko. Let's see what happens next week sa mga current ko na hawak. Evening mga ka-investa. So it's already I think it's like 2:33 AM. So we're gonna call it a night. We'll call it a week. So katapos na mag-trade ng global. So I think mapopost to next week, probably Monday or Tuesday, no? May 4 or 5, right? Pero nung weekend nag-post ako ng, well, gagawin ko pa lang, I'm gonna post trade dissection ng mga global trades ko, right? Ano ba yung key reasoning ko dun? Right, tapos yung biggest winner ko talaga at the time was si Bitcoin. From, nabili ko siya 7,250, sa benta ko 8,700. Tapos saka-leverage and everything. Pero di ma-high leverage, no? Tama pa rin yung size ko. Right, so papag-usapan ko rin yun. And then, yun lang. Again, andito lang ako sa bahay ngayon kasi yun nga, quarantine. So, things usually stay the same. Medyo naka-routine ako, but I'm still gonna continue to find ways, right, continue to find ways to provide more value. And this week, yung nga, more trade dissections, right? And before I end, and before we call it the end for the episode, just want to give a huge shout out sa mga nanonood sa Vienna, Austria. So kay Gerald Estrada, tsaka kay Casey, guys, shout out sa inyo. Salamat sa panonood. Hopefully, nakaka-provide ako ng value sa inyo. Yung motivation ko to keep doing content is yung mga tao sa community who really want to learn, to really want to take their trading to the next level, or maybe even begin in the market. So yun lang, and guys, kita-kits tayo sa susunod na episode.